na official entry sa Metro Manila Film Festival 2022 na si Jeffrey Hidalgo. Naku po, excited na ako dyan. Exciting yun. At marami rin tayong bagong kaalaman na matutunan tungkol sa hypertension, sa usapan sa kita ng health. At ano pa ha, may kakaibang liempo rin tayo pag-uusapan sa Kita Mo Yun. Wow. At may bisita rin tayo magbibigay ng gift suggestions para sa mga bata. May bisita rin tayong magde-demo ng cardistry. Ano kaya yun, ha? Siyempre, hindi pa rin mawawala ang masaya at makulit na guessing game sa Pampaget. Ay, mananalo ko dyan. Oh, Sino kaya mananalo? Hindi natin alam. Baka si Wedge kasi siya rin yung host nun eh. Baka Game ikaw, master nun eh. total, ikaw naman gusto mo lagi kang panalo. Well, di natin alam. Hapon lang tayo mamaya. Paano, paano? Let's Well, see. hapon lang tayo. You let me win this time, Emma. Oh, yes, yes. Please. Napapag-usapan pala yun? Pwede pala yun? Pwede. Subukan niyo yan, ha? Pampag-guessing. O mga kada, ha? Kaya kailangan tutukan nyo yan, okay? Maraming thank you talaga mga kada dahil sa inyong patuloy na pagsuporta, pagmamahal at panonood sa amin tuwing umaga. Kaya naman, ituloy-tuloy pa natin ang kasiyahan ngayong Monday morning. Pero, bago yan, isang seryosong usapan muna hinggil sa posibleng epekto ng alok na residency ng New Zealand sa ating mga nurse. Yan ang ating hot issue ngayon na makakasama natin dyan, si Wedge Kojamat. Wedge? Thank you very much, Emma. Nako, mababang sweldo, kulang na mga benepisyo at poor working conditions. Ilan lang yan sa mga rason kung bakit maraming Filipino nurses ang umaalis sa bansa at mas pinipiling magtrabaho sa ibang bansa. Katunayan, itong 2021, less than 310,000 mga Filipino nurse ang naitalang nagtatrabaho sa ibang bansa ayon po sa Filipino Nurses United at Department of Health. Ang bilang na yan, maaari pang madagdagan dahil may alok na permanent residency ang New Zealand sa mga nurses na gustong magtrabaho doon. Naku, ito ngayon ang kinababahala ng Philippine Nurses Association o PNA. Ano nga ba ang magiging epekto nito sa ating mga ospital? Kaugnay niyan, live makakausap natin sa studio si Dean Melvin Miranda, ang presidente ng Philippine Nurses Association. Dean Miranda, welcome po sa Kada Umaga. Si Wedge po at salamat po at nakasipot kayo dito sa amin sa studio, sir. Magandang araw po. Opo. Dean, eto muna. Kung sakali at hindi natin mapipigilan ng New Zealand ito sa alok na ito para sa mga nurses, unang tanong, anong mangyayari sa atin sa Pilipinas, especially yung mga private hospitals natin? Because kahit pa paano yung mga nurses natin sa government, medyo kaya pa ng government Pero paano yung mga private hospitals? So probably these are opportunities for our Filipino nurses. So for the private sector, it has been yung problem natin wherein transition sila sa government institutions. So much more na merong offer ngayon ang New Zealand as a greater opportunity for them to have the financial stability. So sa ngayon, medyo ang private hospitals po ang bibigay po ng hinaing sa atin pagdating sa nursing workforce. Pero Dean, eto hindi pa kayang tapatan ng ating gobyerno yung iniaalok na ito sa New Zealand, yung iniaalok na ito sa ibang mga bansa. Like for example, sa salary lang, medyo talagang malaki ang gap. Talagang masasabi mo talaga, iba kasi yung rate din ng pera nila sa rate ng peso. Pero at the same time kasi, unang-una syempre, homesick, malayo ka sa pamilya, yun naman yung isang factor. Kaya pinipili nila magstay sa Pilipinas. But aside from that, of course, great opportunity naman talaga ang titignan. So, paano, kaya ba ng gobyerno natin tapatan? Sa ngayon kasi, it's par yung disparity ng sweldo ng private at saka sa government institution. So, we don't have any provision sa batas namin sa Republic Act 9173 to have the alignment of the salary grade 15 for the government institutions. Okay. So that's why nagkaroon ng major impact ito sa mga private sector. So when it comes to the Magna Carta for Public Health Workers, may protection tayo sa government healthcare nurses natin. But for the private sector, yun ang hindi na-institutionalize. Okay. So that's why napag-iiwanan yung sa private sector. Now, let's talk about yung mga nursing graduates na nasa
sa mga call center companies. Kasi sila yung other workforce na tinatawag natin sa nursing industry na hindi pa masyadong na-utilize sa field of nursing. Hindi po ba? Paano ho ito? Siyempre, interesado sila, mas magandang offers sa kanila. Can we encourage them to stay, to help doon sa ating mga ospital sa Pilipinas? Or baka ang nangyayari ho ngayon, papasok sila sa private hospitals or even sa government hospitals to just gain the experience and then pupunta na ng abroad. Actually, that's the reality. Pero eventually, for those nurses na nasa call centers natin and BPOs, we're encouraging them to have their professional practice. So, sa private institutions sa ngayon, because there are some premier hospitals po ngayon here in Metro Manila na nagiging competitive na rin naman ang salary. But the difference nga lang po from the NCR to the region, so sa regions yung maliliit na hospital, yun ang hindi kayang tumapat. But with these opportunities, I think the private sectors or the hospitals are really now be competitive pagdating sa mga sweldo. Okay. Talking about the opportunities being offered by New Zealand to nurses, bakit nagkaroon bigla ng opening sa mga nurses? Is it because of the effect of the pandemic? And third, is it because of the other diseases na nag-emerge ngayon sa atin? Kasi ang dami na ngayon, may monkeypox, may bird flu, etc. Actually, it has been projected way back 5 years ago na tataas ang retirees nila sa New Zealand. So it was already projected in 2020. So since we have also the pandemic, naka-add yun sa pag-increase ng demand nila for the nursing workforce. Actually, they have mentioned they need 4,000. Okay. So with these 4,000 nurses na they need, it will spread all over the New Zealand. So actually, that is one that they are considering na tataas pa rin ang demand. Okay. Aside from New Zealand, alam ko ang UK ay nag-o-offer din ng magagandang benefits for nurses and other countries. Ano ho ang mga hakbang, ano ho ang mga plano, ano ho ang mga panukala na ginagawa ngayon ng Philippine nurses para ho dito sa problemang ito, makatulong tayo sa gobyerno at the same time kahit pa paano, ma-encourage natin yung ating mga Filipino nurses to stay in the Philippines? Yeah. So one of the concerns that we are addressing po is yung ating pong na House Bill ngayon na nasa Kongreso that we are pushing na po to enact into law, the House Bill 3298, and the other one is the Senate Bill 1447. So kung ito po ay ma-enact into law, it will now consider po yung mga measures that we could establish from the compensations and salary up to the job security. Because as of the moment, even the Department of Health will have the nurse deployment program na wherein ang nurse naman natin will have the nurse too. Mataas pa rin yung sweldo, but they do have only a contract for 1 year. So it's renewable. So there's no job security. So it exists the problem also, yung job orders at saka yung problem natin sa contract of service. So job security, ang concern natin ngayon is maayos yung pag-i-implement sa DOH for the national level. But ang nagiging concern natin sa local government units because of the devolution law, ang mga local government na officials po natin ang merong desisyon if ever this will implement po natin yung maayos na pagpapasweldo sa nurses. As of the moment, yung binabanggit niyo po ngayon din is, kumbaga, panukalang batas pa lang. Hindi pa siya ma-implement because kailangan talagang suportahan ng batas eh. Are you in coordination with the national government, specifically with the Department of Health, para matugunan natin itong problema na ito at agad, kagyat, magawa natin ng aksyon? Exactly. So dun sa Department of Health, sir, we had a dialogue actually because of the concerns just recently of the problem with the disbursement of the allowances. Correct. So with the dialogue that we have with them, nakita natin kung ano po yung mga pagkukulang and eventually ano yung pwede nating maging aksyon para ma-cascade po natin sa mga nurses kung saan po nagkakaroon ng problema sa disbursement. So actually, kung ito po ay nadidelay, it really affects yung motivation ng ating mga nurses. So I think yung motivation na yon is the one that will give them the mindset to really be in their work here in the Philippines. Pero eventually, since we don't have yet the established, tinitignan natin yung mga short term. So tugunan muna natin itong mga problema na ito as per the realistic point of view natin. And the other is that of yung long term natin is yung pagsasabatas ng House Bill at saka ng Senate Bill. Okay, that's good. Kasi kahit paano, step by step, meron tayong mga solusyon na ginagawa. This is for yung mga talagang nurses na. Of course, sabi nga natin, ang kabataan ng pag-asa ng ating bayan, yung mga graduating nursing students, ano ho ang ginagawa ninyo sa kanila to encourage them at the same time na huwag kayong umalis, tumulong kayo sa ating bansa. Huwag kayong umalis, dito kayo, sama-sama tayo na iangat natin yung ating bayan sapagkat kailangan tayo ng ating mga kababayan.
in the previous weeks po, we have the coordination sa Department of Health, yung integration ng primary healthcare as part of the implementation of the universal healthcare. So by those means po of the implementation and integration sa curriculum or curricula ng ating mga estudyante, they will have the realization of the need for the manpower in the implementation of the Internship? universal healthcare. Okay. Yes, eventually. So it was stipulated sa universal healthcare that there must be one nurse into every barangay. Good. So the next question is that of what could be the measure of the government for them to fill these gaps. And how the nurses will be encouraged to be in those barangays and work eventually dito sa mga implementation ng universal healthcare. So we are continuously having our dialogue kasi we have our discussion with the Department of Health on how we will consider po encouragement including the nursing education. But considering the problem pa rin ngayon, sir, is in nursing education, nagkukulang din po ang mga nagtuturo. Ayun. Kasi nurses din po sila. Correct, oo. So, isa rin po yon sa aspect na tinitignan po natin sa nursing education na ang nursing faculty naman po ang nagkakaroon ngayon ng shortage. If we will project po yung need na workforce, pero the problem is ililimit yung admissions because of the problem of the nursing faculty. So, that's one area again na tinitignan natin from the Philippine Nurses Association with SHED and other appropriate agencies. Okay, speaking of that, Dean Melvin, nagbahayag na ho ba ng opinion, ng reaksyon ng Pangulong Bongbong Marcos regarding this issue at pinakikilos na rin po ba niya ang mga sangay ng pamahalaan? Yes po. We are in close coordination with the Private Sector Advisory Council. Okay. So ang Private Sector Advisory Council is under the Office of the President. So every time that we have issues, we directly coordinate with the Private Sector Advisory Council and we'll have the discussions, and after that, they will have the presentation to the Office of the President. So that's why with the Office of the President, they cascade it to the appropriate agencies. And these appropriate agencies, they are coordinating with us so that to have short-term solutions as well. Information dissemination talaga importante. Yes. Dean Melvin, maraming salamat ho. But uulit tayo kay Dean Melvin sa iba pang issues regarding nurses. But again, sir, thank you very much for coming here this morning sa Kada Umaga. At nalinawan tayo sa issue na yan. Pagbalik ng Kada Umaga. Magkakasama-samang muli ang pinakamakinang na bituin ng Net25 sa pinakamasayang pagsalubong sa bagong taon. With live performances from JR, G22, Fourth Impact, Nobita, Ace Banzuelo, Mayonnaise, Diana Meneses, Alexa Miro, Billy Hackinson, Isabel de los Santos, Jumanji, Price Tag, and Glock 9. Manood sa Net25 at abangan din ang muling paglipad ng Agila at ang dala nitong mga sorpresa sa pagsalubong sa bagong taon. Hosted by Aramina, Ricky Matay, CJ Hiro, Darwin Mayley, Emma Tiglao, Wedge Kujama, Tony Petgaba, and Love Anyoven. Let's net together 2023. A New Year Countdown Special live at the Philippine Arena on December 31, 2022 at 10 p.m. Let's Net Together 2023 is presented by Net20.
We are back mga kada. Nako, kamusta ho ang inyong mga holiday hanggang New Year po? Naku, ngayong holiday season, isang hypertension. Naka-hypertension tuloy ako. Kasi kanina, pinag-usapan nila, Letson, ang hypertension ho, isa sa mga sakit na pwedeng magpakulo sa dugo natin. Naku, tama ba, amiga? Tama ka dyan, Wedge. Kaya naman, para tuloy-tuloy ang happiness natin, siguraduhin na hindi yan mapapalitan po ng holiday stress. O, diba? Oo nga. Mga kada, keep your blood pressure in check para maiwasan naman natin ang hypertension. Oo, sabi nga, in moderation lang ang pagkain, di ba, amiga? Pero ang tanong, paano nga ba natin maiiwasan ang hypertension? May tanungin natin ang ating guest cardiologist, Dr. Iris Maravillas Garcia, mula sa Capital Medical Center. Doc Iris, welcome po sa Kada Umaga. Good morning. Good morning. Hi. Good Ayun. morning, Dr. Morning. Iris, and Oh, thank amiga. you for... Alin, do you feel Ang guilty sarap-sarap ba? kanina nung letso. Ang sarap talaga kasi kumain. Oo nga. Ngayon naman, sagutin mo naman kami, gaano ba ka-importante na ma-manage po ng isang individual ang kanilang blood pressure, lalo na po ngayon na holiday season? Yeah, that's a very good question and it's frequently asked, especially from our patients. Siyempre, hindi maiwasan, kumakain tayo during the holidays and of course, usually when we have holidays, yung mga saturated in fats and all the sinasabi nga natin, bawal. So, it's really important that we have parang consciousness of what we're eating, we're putting into our bodies kasi this will ultimately translate into elevated blood pressures and other comorbidities later on. Yes. Okay, ano ho ba talaga ang main reason, Doc Iris, so main factor, ang pagkakaroon ng hypertension? Is it because of your, kumbaga, pag kinakain mo? Or meron Is it din ba genetic? yes, Diba? connection ba yan sa family history? Actually, multifactorial. So even up to now, pinag-aaralan talaga yung hypertension because it has affected a lot of people worldwide. So hindi lang siya diet, and then of course, genetic plays a role. So ito lahat, kasama siya in elevating our blood pressure. So when we talk of also modifying the risk factors, we are also talking about lifestyle modification, Ayun. food intake, we have there, of course, naririnig nyo na sa amin parate, exercise, and of course, diet plays an Diet. important role. So, Doc, para sa kaalaman naman ng lahat, ano ba talaga ang hypertension in terms of technicalities no, na Sige. nafe-feel ng tao? Correct. And bakit ito na naranasan ng mga tao kahit normal na araw lang? Yung parang biglang ka na naranasan ng hypertension and why? Okay. Kasi loosely termed, when you say hypertension, kasi sometimes people say, Doc, sumakit yung bato ko, high blood na ako. Actually, hindi naman, no? Hindi ka agad. Hindi ka agad. Oftentimes, you do not feel anything when you're talking about hypertension. But to be technical about it, hypertension is blood pressure of 140/90 or more. So when you have 130/80, a little above that, that's already hypertension. If you have 135/85, that's borderline, that's pre-hypertension. Ingat-ingat na po tayo. Mas madalas na pa-check up sa doctors or mas healthier lifestyle dapat. Ayun, na-mention yung blood pressure na yan, Doc. Ano ho ba talaga yung normal na blood pressure para sa isang tao para at least may kaalaman ho yung ating mga kababayan? And depende ho ba yan sa edad, sa kasarian? Pakibigyan nyo nga ng linaw yan, Doc. So again, it doesn't matter kung lalaki o babae. Pag younger age, below 80, ang target natin should be 130/80 and below. That's for normotensive. Anything above, 140/90 and above, that's already hypertension. Pag elderly naman, 150/90, yan yung high blood na, 80 years old and above. So our target would be to lower that to 140/90. So, ngayon naman, may question ako, Doc, na halimbawa, hindi naman alam kung ano yung blood pressure niya, pero may nararamdaman na yung tao. Ano ang possible signs? And na medyo warning na po yun na may hypertension na po yung tao, blood pressures. Good question, Yeah. no? Oftentimes kasi, lalo na pag busy and you don't get the time to really check your blood pressure, it's prudent when you have headache. Again, the nape pains na may not necessarily translate to hypertension. Kasi pwedeng nape pain, hindi mo alam, nakatungo lang lagi sa computer or, ergonomics. But when you do have headache, when you have chest discomfort, when you have, oftentimes, kunyari, minsan palpitations lang, baka lang, these are signs na you have to check your blood pressure.
Okay. Susugan ko lang yung paliwanag niyo, Doc. Ano ba to? Nangyayari ba to simultaneously or minsan one at a time silang nagpaparamdam sa katawan ng tao? Hindi siya sabay-sabay. Okay. Minsan, mauna yung headache. Usually, yung tawag namin dyan yung mga target organ damage. No? Siyempre, the higher the blood pressure, the higher the risk for developing heart attack, stroke. So when you have headache, of course, ano na yan, warning sign na, you have to go and see a doctor, or perhaps kung talagang matinding headache, go to the emergency room, wag yung baliwalain. I see. So, importante ho talaga din, mabantayan natin yung ating mga kinakain and of course, Yes. lifestyle talaga para hindi ho tumaas ang ating mga presyon. Yes, Tama ba? yes, Oo. I agree. Yes. Kasi mahirap din, minsan wala yung disiplina ng ating mga kababayan. Eh. Correct. Importante yun, Correct, yes. Especially itong holiday season. Anong dapat pong gawin, Doc? Pag biglang biglang parang feeling mo, go to the ER lang? But, No, not naman. When it comes to mga headache, first of all, kasi pwede namang stress-related. So, so of dapat course, chill ka lang, chill. mga Wag mo kada. lang wag mo nang ma-high blood lalo, kumbaga. Correct. So, of course, there are certain factors that increase your blood pressure. Nga, if you're really stressed out, you have to take a step back, you have to relax kung kailangan. But in terms of wanting to check your BP, I'm sure meron naman tayong mga clinic. Kung if this is a office setting, you go to your clinic, you have your blood pressure checked. If not naman, meron naman tayong mga centers kung saan tayo pwedeng magpapa-blood pressure. And for most patients, yung mga can afford, you can buy the digital BP monitoring devices. Para meron sila sa bahay. Yes, so you can have your blood pressure checked and then monitor it. If you see an elevation, persistent elevation of your blood pressure, then it's very advisable to go see your doctor. Doc, eto matanong ko lang. Yung kasing ating mga kababayan, di pinapansin, binabaliwala, kapag kahinayaan ng ganon, pwede ba yung mag-lead sa mas seryoso pang karamdaman? Gandang tanong. Yes. Oo, definitely. So, pagka may nararamdaman, yung tinatawag ko, sinasabi ko nga sa patients, these are the warning signs na binibigay sa atin. So, if we don't pay attention to our bodies, then eventually what will happen, yung pinaka-ultimate, pinakamatinding, alam nyo, side effect of hypertension would be either a heart attack or stroke. So, these are the things that we don't want to happen. Correct. Ito naman, Doc, meron bang over-the-counter medicine na safe inumin ng lahat kapag may high blood? No, there is no over-the-counter prescription. We don't encourage patients to just buy randomly over-the-counter. It has to be prescribed by a doctor kasi kailangan ma-monitor natin yung blood pressure ng patient. And of course, there are other factors na kailangan nating tingnan kung bakit mataas ang blood pressure ng isang tao. Kasi kung pababayaan nyo yan at magsiself-medicate ho kayo, mas malaki gagastusin, tama ba? Oh, yes. Oh, yes. Kaya payuhan nyo yung ating mga kababayan na hanggang ngayon nagsasaya pa dahil holiday season. Ano ang mga dapat at hindi dapat gawin para manatili hong ligtas at lalo na po maiwasan ang mga karamdaman? Usually, pag ganitong holidays, of course, madami talaga. Ako siguro, a very practical way, it's not ideal, but a practical way to do it is, if you know nakakain ka na madami, so you have to space it out. Like, party. So, siguro, etong party, you can attend, skip mo na ng kabila, next naman, para spaced out. And then, if you know you're drinking a lot, ito, I will drink, ito, madami, ito, moderately, or ito, abstain. It's the choices that we make. And dapat hindi lang siya during the holidays. It should be a lifestyle that we're maintaining. Throughout the year, dapat. Yeah, Yes. it's a conscious thing that you do. Why? Parang may nabasa nga ako, parang choose your heart. It's hard to have a healthy lifestyle, but it's hard also to have the debilitating consequences of a stroke or heart attack. So choose your heart. You want to live longer? Anong gusto mong gawin, di ba? Yeah, so it's a really matter of choice. And for patients, although marami, hindi lang to food healthy lifestyle, including exercise, smoking cessation. Correct. Isang independent risk factor. What do I mean by independent risk factor? Regardless of whether you're diabetic, hypertensive, smoking alone presents
an increase in fourfold cardiovascular disease. So, maraming consequences yun. Especially may mga comorbidities talaga Yes, di ba? exactly. Very prone sila sa mga ganyan. Nako, Dr. Iris, ang dami mong naitulong sa amin ngayong umaga. At kayo ho, mga kada, atin hong mga kababayan, I think the keyword here is discipline. Tama ba, Doc Iris? Exactly. Choose Choose your heart. Oh, choose your Yes. heart and discipline. Live longer. Yes. Because that's the point, di ba? Papatingin ka sa doktor and yet you still do what you want to do. I mean, what's the point? Kasi sabi nila, Doc, hindi naman daw pahabaan, pasarapan daw ng buhay. Tama ba yan? Di ba mali? I'm not sure. For me, I will choose my heart. Yeah. I don't, yeah. Naku mga kada, ingat-ingat ngayong holiday season, disiplinahin ang sarili. Thank you very much, Dr. Thank Iris you. Maravillas Garcia. Babalik ka Thank pa, you. Doc Iris. Ha? Okay, From it's a Capital pleasure to Medical be here. Center. Doc, Thank you, welcome. Thank you too. Iris. Yeah, it's a Thank you pleasure very to be much. here. Thank you. Ito naman mga kada, up next, katamustahan with Smoky Mountain alumnus or original na Jeffrey Hidalgo dito pa rin po sa Kada Umaga! Sino ka? Nag-apply ako sa ibang bansa. Iwan mo na ako. Ay, patawarin niyo ako. Sorry. Nakatulog pala ako. Hindi! Gising ka ng tulog. Hindi ka mahilig na ginagawa yan si Ate. Tulungan niyo ako. Hinuhuli nila ako. Wala naman ako kinalaman eh. Saka, wala akong ginagawa masama.
bro! Bati ka naman. Magandang umaga mga kada. Yun, oh. It's nice to be here. First time ko pala dito. First time. Pero lagi ka namang guest ng Net25. Yes. Oh, Lagi suki kang na ako dito sa family Net25. member ka naman eh. Yeah. Oh, bro. Kumusta na? Alam niyo ba mga kada, si Jeffrey and I go way back college days pa. Mga 2 years ago, no? Bago lang. Bago lang. Bagong graduate. Bagong graduate lang kami. But good to see you again, bro. This is Emma. Ayan. Good morning. Napakagaling. Gaganda ng mga Naku, naman, mga beauty kakagising queen ko mo lang na. po. Kaya nga eh. Woke up like this. Yes, Emma. Oh, Em. Eto na nga, bakit nga ba nandito si Jeffrey Hidalgo? Dahil po, pag-uusapan natin ang movie kung saan siya kasama, ang deleter na isa po sa official entries ng Metro Manila Film balik na, Festival no? Yay. 2022. Ayan, congratulations. Maraming salamat. Una-una, yun nga, nandito po para i-promote yung pelikula namin na kasama sa Metro Manila Film Festival, yung Deleter, starring Nadine Lustre, also with McCoy De Leon and Luis De Los Reyes, directed by Mikhail Red. Oh, diba? naman. Ginawa ni Mikhail At saka Red. kami lang yung we're the only horror film Na nakapasok. entry sa Metro Manila Film Festival. Actually, nagulat nga ako kasi nung nakuha ko yung news, pauwi pa lang ako from the States. Bilang MMFF na pala kami. Wow. In-expect namin kasi since si Direct Nick, di ba? Yeah. Ano talaga siya, usually nagpe-premiere yung films niya sa mga ibang festival Yes, abroad. yes. Pero I mean, I guess, Festival darling yan. oo, di ba? But I think iikot pa din naman yata to sa ibang festivals. Pero yung, at least yung premiere namin, big time, Metro Manila Film Festival, di ba? And we're kind of expecting na mas madami nang manonood ngayon at babalik na yung mga tao sa sinihan. Bumabalik na sigla. Oo, bumabalik na lahat. Dahil na isingit mo na si Direk Mick, itatanong ko na, kumusta naman ang makatrabaho si Direk Mick? Ay, napakagaling. Kasi unang-una, I always say this, parang there are only a few directors that I have high respects for. Yeah. And kasi parang konti lang talaga sa kanila yung talagang may craft. Yeah. Because this guy Paggumawa. directs also. Yeah, yun din. Kaya, As a director, parang And he's you also... Yeah. Oo. Yeah. He's really one of the directors I really look up to. So, and at the same time, yun nga, sinasabi din niya, interesting to direct a fellow director. Kasi at least nagkakaintindihan kami. At the same time, talagang per dito sa pelikula, talagang nag-concentrate ako sa pagiging artista. Actor. Hindi yung writer. Hindi yung singer. Ayan. Artista talaga ako dito. Hindi talagang nakafocus ako eh. Sabi nga niya ganyan, napansin ko nga, di mo ako masyado inaaral eh. Sabi ko, direct focus ako ngayon. Artista actor ako. Internalize. Naka-internalize. Can you tell us more about the movie, the leader, your character, and then the writing process, diba, that went into it? Well, the script was written by, of course, Direct Nick din, with his brother, the Red Brothers. Yes. It's an amazing script. Actually, pagdating pa lang nung script sa akin, nagulat din ako. Hindi ko din alam na ganun kalaki yung role. Na parang, it's actually it's my biggest role to date as an actor. Yeah. And yun nga, sabi ko nga, I always say na parang, it's my biggest plot twist for 2022. Kasi nga talagang naka-focus na ako on directing. Yes. But then, since I signed up with Viva, madami silang binigay ng mga Proyekto. acting projects sa akin ngayong 2022. At ito yung pinakamalaki, yung Deleter. So Deleter is actually a film about the content moderation industry. So yung kami yung mga nag-delete, kaya deleter. Kami nagde-delete ng mga videos and content na sa tingin namin hindi dapat makikita ng mga sa social media. Kayo yung Kami yung editorialize, taga-filter. kayo yung Yes. So ako yung I play the boss of si Nadine and Luis's character. Ako si Simon. Yun. Ako yung nag-aalaga sa kanila. Doon First sa- horror movie mo ba to? Hindi ko naman siya first horror. Though yung first na horror ko, medyo maliit lang yung role ko dun eh. Ito yung, I guess, first full-length horror ko talaga. At saka yun nga, sabi ko, first starring role, first MMFF entry ko. Yes. So, Malaking bagay yun, I'm bro. really, really excited. Oo.
I'm sure hindi ka na mamamansin yan, bro. Oy, grabe. Grabe ang buhay mo as an artist, songwriter, scriptwriter. Kumusta yung buhay na iba-iba yung ginagawa mo? Well, I guess pareho kami ni Pet, di ba? Yes. Talagang we Hindi just naman, really hindi. enjoy, the production. Wala ako sa kalingkingan mo, bro. Oh, grabe. We really just enjoy the entertainment industry. And, sinasabi ko nga, I don't think parang I'd ever want to retire. Parang as long as I can do what I'm doing, like mag-direct, umarter, whatever. Yeah. Kasi industriya natin is a highly creative industry and ang sarap niya maging basin para sa creativity mo, di ba? Like si Emma also, di ba? She's a master of everything na ginagawa niya. So, I mean, napaka-conducive ng Sana pala industriya. ma-direct din kita. Hala, yes. nakakaya. Direct. Ako ba? Magaling Marta yan. Magaling Marta yan. Nag-audition. Ayan. Ako ba? Direct? Oo, kaya niya yan. No. Yes. Totoo Ito naman. totoo yan. Komedyante. Komedyante rin yan. Grabe, comedy gold. Ito Comedy naman, gold yan. Sir Jeffrey, bakit ba dapat nilang abangan ang deleter? Ano bang kaabang-abang dito sa deleter na to? Well, Bukod sa'yo at si... Bukod sa'yo at Nadine. kay... Bukod sa akin. Well, unang-una, syempre, yun nga, parang pagbabalik ito ni Nadine Lustre sa big screen. And at the same time, ito yung aking biggest role, joke lang. But aside from The Leader being the only horror film in the lineup, I think kasi kakaiba talaga yung film. Kakaiba yung script. They call it actually a techno horror. And ako, I was really drawn to the script eh. Kasi alam natin yan, di ba? Parang kapag Yung maganda material yung muna. script, maganda yung material, Yun. maganda lalabas Yun yan. ang At the same time, mapapao. magaling yung director, so talagang excited lang ako mapanood. I'm sure matatakot yung mga audience. R13 pala kami. R13, so mas madaming mga teenagers ang pwedeng manood. Yes. Baka mamaya panoorin na namin yan. Oh, dapat talaga. Pero yun nga, I think I have to warn you. Talagang feeling ko nakakatakot siya eh. Oo, saka Mikael pa ba? Nakakatakot siya. Direct Mikael pa ba? Tama, Oo. kasi kahapon po nag-showing na yan eh, di ba? December 25. Wow, okay, kaya start dapat niya. ngayon. Sana Yes. yung mga nakapanood, maraming salamat. Daming nanood, Grabe, Kaya dapat kayo manonood na din. Trending, Mamaya, bro. mamaya. Pagkatapos trending eh. Oo. Panoorin Tas, nyo. kaya- Alamin nyo kung bakit trending yung movie. Perfect to pag may kasama kayong date. Yes. Kaya, diba? Yeah. Pet, Yo. mapapasigaw ka, ay! Oh, yan. Yeah, Paano? Oy. Ay, may nag-text. Style pa. May tumawag. Hello? Ba't daw ganon? Ito naman, i-promote mo naman ang iyong social media accounts para naman maabangan ng mga kada natin yung mga susunod mo pang ganap. Yes. On Facebook, just search for Jeffrey Hidalgo. Verified naman yung account ko doon. And ako lang din nagmamoderate ng page ko. Yes. Bihira lang ako mag-interact minsan. Ang hirap eh. But I try to answer as much as I can. On Instagram, Twitter, TikTok. Yes. It's at Jepoy Hidalgo. Yes. Jepoy Hidalgo. Wait lang, quickly lang, Em. Yes, go. Quickly lang, Jepoy. New music, new material, mga awitin, may mga lalabas bang bago? Hopefully, well, kasi since I signed up naman with Viva as not just as a director, actor, as a singer as well. Hopefully, ngayong 2023, may new music. Yeah. May we be the first na Sure, mapaunlakan of course, mo of sana? Babalik ka ba dito Yes. for Oo that? naman. Yes. Magduduit ba kami? Nakakaya. Back up na lang po. Labas sa ilong. Di ba magaling umarte yan? Magaling umarte yan. Ems! Ayun, maraming salamat, Jeffrey Hidalgo. Talagang aabangan yan mamaya, papanurin na yan ng ating mga kada. Maraming salamat sa pakikipagkadamustahan sa amin at babalik ka pa dito ha para sa iyong single na Sa iyong ilalabas sa album. 2023. Yes, and more movies, more material, di ba? More directorial jobs, more acting jobs, more music sana, bro. Kasi... More work. Let's go. work. And Yes, congratulations also. Yes, thank you. Nood kayo mamaya. Yes, of course. After. Trabaho lang kami para Alamin may nyo. pangpanood kami. Tama. Alamin nyo kung bakit trending ang Deleter, mga kada. Alamin nyo kung bakit pinipilahan sa sinihan ngayon. Deleter. Yan. Maraming salamat ulit hanggang sa susunod na masayang kwentuhan at kumustahan dito lang sa KADA Mustahan.
Makasama-samang muli ang pinakamakinang na bituin ng Net25 sa pinakamasayang pagsalubong sa bagong taon. With live performances from JR, G22, Fourth Impact, Nobita, Ace Banzuelo, Mayonnaise, Diana Meneses, Alexa Miro, Billy Hackinson, Isabel de los Santos, Jumanji, Price Tag, and Glock 9. Manood sa Net25 at abangan din ang muling paglipad ng Agila at ang dala nitong mga sorpresa sa pagsalubong sa bagong taon. Hosted by Aramina, Ricky Matay, CJ Hiro, Darwin Mayley, Emma Tiglao, Wedge Kujama, Tony Petgaba, and Love Anyoven. Let's net together 2023, a New Year countdown special live at the Philippine Arena on December 31, 2022 at 10 p.m. Umpisa na yan! At meron tayong guest. May special guest tayo, syempre, mula sa Qatar. Ang ating TikToker sa si Jan Earl Pereira. Jan, sali ka! Ayan. Ayan. Welcome sa Papaguessing. Ready ka na ba? Yes, ready na. Ito, nasa liga mo to kasi hulaan mo yung mga keywords natin, either Filipino or English. Tapos may bibigay tayo sa yung clue, one letter. Tapos kung ilang letters sa isang word. Kapag nasabi mo na yung word, one touch and touch go na yun, ha? Yung word na yun, pag mali, out ka muna sa round na yun. Alright? Okay, umpisa na ang Pampaguessing! Ready na ba kayo? Kamusta naman usapan natin dyan? Usapang ngipin. Oo. Okay, ito ang Pampaguessing number 1. Mga kada, squad English. 5 letters ito. 5 letters. Ayan, meron siyang clue. Letter S sa dulo. Hindi tao, hindi lugar. So bagay? Ewan. Daming tanong ng lola niyo. Hinuhuli mo ako eh. Para-paraan ka, di mo ka mag-iisahan. Bahagi ng katawan. Lumalaki, lumiliit. Kailangang ingatan. English, kaaway ng usok. Lungs! Lungs. Lungs nga ba? Lungs? Sabihin mo sa camera. Lungs? Lungs ay tumpak! Ayan. Chamba! Nakakawala ng banga yung chamba nyo. Hindi yan chamba. Ang galing ko English. Oo, kuwang-kuwa yan. Hindi naman silang dalawang hindi happy for me. Itong spinner natin, itong spinner natin ano eh, no? Buti pa si Jan, happy for me. Ay, ang galing na! Wow! Nandito pa sa ako. Congrats! Alright.
1 point para kay Amiga. Pampagesing number 2! Filipino. Hindi 7. Ay, hindi 6. Kundi 7. 7 letra. 7 titik. Bagay. Napakaingay. Pampaingay siya. Torotot. Ha? Yun na yun. Feeling ko. Pag sure, uy. Pag sure, uy. Sure. Sure ka? Sure. Sabihin mo sa camera. Kung sigurado ka. Torotot. Para ibang tunog niyan. Parang utot naman yun. Ay, sorry po. Bakit sabi mo? Torodot ay... Correct! 1 point for you. Galing ni Marky. Galing ni Marky. Ang galing din ni Diana. Iba yung iniisip ko eh. Pareho yung dulo. Akala ko kung sabihin ka number nung ano. Sige. Tots lang. Alright. Pampagesing number 3. Boys, habol ha. Contest to boys ha. Balita ko. English. 10 letters. Huwag kang ganyan, baka mag-tots. Haba. Hinati sa dalawa. 2 words. Makulay. Matamis. Madalas ihain sa kahit na ano pa mang okasyon. Panghimagas. Or dessert, kasi nga English ito. Ito pag hindi nyo pa nakuha, magagalit ang mga nanay nyo! Iba't ibang prutas ang sangkap nito! Fruit salad! Kuya Wedge, ano Ano? nangyari? Sabi mo dyan. Fruit salad? dyan. Ulitin mo ng parang totoong totoo. Fruit salad? Fruit salad ay tumpay! Halika dyan! Halika dyan! Bye! Bigyan na natin ng farewell song itong si Wedge! Huling dumating ko na aalis. Bye! Farewell song! Kuya Palit mo Wedge, na, Amiga, palit. Okay, guys. Kuya Wedge, last in, first out. Oo. Ayan. Bye! No way! Bye, Kuya Wedge! Ingat ha. Pakisara yung gate ha. Ay, wag Tingnan mo. mag-gate ha. Pampagesing number 4! Filipino! 6 letters. Uri ng sport. May bola. Ano nga ulit? English? Tagalog? Tagalog. Hindi nakikinig. Maraming bola. Pwede kang pumektos. Ito ha. May tisa. Tisa. Pinasikat ito ni Efren Bilyar. Bata. Huh? Bilyar. Bilyar nga ba? Not money. But, bilyar! Is correct! Ang pusay. Dito ka, bro. Tagalog ng billiard. I'm Ladies and learning. gentlemen, and now we have 2. Learning. In the event that the winner, Wala pa, mamaya pa yun. Later pala yun. pampagesing number 5! Tagalog or Filipino. Wait lang! Yes! Umabot ako sa 5! Reaction tayo, ha? 5 letters. Bagay. Sinusuot ng mga babae. Gawa sa kahoy. Huh? Iba't ibang design. Merong floral, may geometric. Minsan pa nga ba? Minsan nga pa, merong bahay kubo, merong vulkan, may volcano. Ginagamit pa ito noong panahon pa ng mga Kastila. Proteksyon sa paa. Bakya. Bakya nga ba? Neneng, sabihin mo! Bakya. Bakya ay correct! What's bakya? Bakya, wooden club. slipper. Wooden club. Yes. Galing. Bibilan kitang bakya. All right. Bye, Hindi, amiga. hindi ko alam yung bakya. Hindi, valid. Okay. Hindi, Join ito us. lang ako. At least And hindi ka then- bakya. There were 2. Pampagesing number 6.
6. English. Ako na ba? 8 letters. Bagay. Kadalasan puti, minsan brown. Lalagyan. Gawa sa papel. Masaya ang nakatatanggap nito. English? English. Pwedeng lalagyan ng liham o pwedeng lalagyan ng pera. Envelope. Ay, sa paper. John Earl ang nauna. Sabihin mo. Envelope. Envelope ay correct! Ang husay! Bigyan ng trophy yan! Ang yung trophy. Thank you. Congratulations. Ang husay, ha? Buti wala ako dito. Alam ko yung Isang sayaw sobre. naman. Oh, message. Message. Maraming salamat, ha. Maraming salamat sa akin. Isang winning. Pampag-guessing Winning trophy. step naman. Ang nakakatuwa lang Paano kasi, ba yung winning step? Winning step. yan, ito, na-winning ito. O, bati ka na, Wen. Pataas yan. Parang Habang pang-win talaga siya. sumasayaw siya, pabati mo na ni Ma'am Presi Gosum. Hi, Ma'am Belated Pres. happy birthday kay Nanay Ami Gosum. Hi, At happy Giselle birthday. Kitalig, happy birthday. Sherilyn Agusin, happy birthday. At Roderick Francisco, happy birthday.